na lang tayo para i-claim ko na lang tong tawag nito. Tapos madalas pa ako nalalaglag. Ay, nalalaglag. Di, Ay, bakit? Teka nga. Ay, bakit? sensya na kayo, guys. Bawi tayo bukas. Hanapin ko ano. Masusunduin na lang namin. Pamangkin nila sa gate 3. Sino ba hindi ko nabigyan si ang kulit? Sige. Okay, sige. Kasi triple R. Yan na. Asan ang triple R? Bumaba ka. Triple R gusto mong kumanta. Si Ann Kulit. Legend. Thanks for joining. And why? Ay, bakit you're taking coffee in Dubai, lover boy? Silip-silip